tiwala. Tiwalang gawa ng love you so. Salamat. Ikaw, ano yung mabel? Ay, salamat kayo ninyo. Welcome Kuya Ba. Sabang na dito na tutulog. Tutulog sa... Wala nang po, yung may maglabason. Oh, nakuli naman. Diba man, dito naman ang tulganan. Basta. Okay. 57 ako. 57. 56 na siguro, ma'am. Kaya magulang man na ako. Tapos mo ate, oh. Jason, tambal.
for this wonderful day. Bless ang iyang kinabuhi na throughout sa iyong pagkanabuhi, pagkitservisyo, pagkada sa iyong family. Kanabong tanan, Lord, kaya siya, Lord, magbukan. Kalahot tayo nito, especially the good heart, at the good friendship. Here this morning, just to celebrate the birthday and advance ang pinag-still Mas Mama tomorrow. Salamat sa mga kamot na andang Isang birthday. Mother's Day. Ang pusag na mo, Lord, ang mga kalag, Lord, na para sa kalibutan mo, Lord. Ngayon mong gawa to sa mga rin, katapusan. Karamong tanan, Lord, ang ayos yung dugang grasya o panalangin, o election po, Lord. Ikaw may maghahari sa nauna kasi Holy Spirit, Amen. Father, the Son, It's okay. It's okay. It's okay. Ganahan ko itong mga Gina. Hoy, mga bata! Lumin. Kamu mga bata, standing O, dili na. Ato na, plato, brother. Plato. Mag-blow pa ko ato? Ay, sige. No, na po another one. Kailangan. Wala pa na rin isa. Wala pa na rin Dagkot, Dudo. Mateo, Then, kutsi, another, kamusta? dito sa Square altar. na, square. Ako naman na hindi ko, dala ko kayo, dito sa altar, dala ko kayo. Sige. Ito lang ako biskita. So, mali na. Karong ka po kahiwa ni cake nga mura man yung Uy, gasuri kayo kay ano. Brownies yan na siya, guys. Ay, ka, oh. Gasuri na, God. Okay ra, oy. May na nagbitay ako. Brownies siya, oy. Alam mo, may pala kapigi. Kaya na kayo ni mong mambilya o isaway akong kaya.